Wala ka anak. Wala. Ganahan ka anak. Sure ba? Ako nanay ako. Sige. May toyo ko. Tiktoyak? Ha? Long nose. Five. Opo. Okay, ayun na. Tarong ka ha? Okay. Magtit ka na? Butang bari na, alahanin mo. Ayun na lang. Kanan na lang, kanan na lang. Kanan na lang. Ini butat. Ini kan butat. Oo. Sama. Ada ya? Heart. Thank you. Push me. Satisfaction. Ayaw ba? Kawawang cowboy, boy. Kapul kampuy, sampuy. Pananghali ang ayaw ay laging kamuting ka. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola, ang buong pamilya.
satisfaction. Kapaligiran natin, pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim, at ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin, kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Sa dilim, maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo, sumingil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tingulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula, at pagdating ng panahon tayo hindi mukhang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Kalikasan, kinabukasan ng kabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ba ilay-layla, ilay-layla sa dilim. DJ Boom Boom. Idol. Enjoy the best music with the best DJs. Powered by Team Rocket.
ginawa natin natapos na. So, I hope matibay na siya, hindi na siya mababalik. Okay. Live ka pala? Hindi live to, YouTube to. Oh my God. YouTube, ayan. Ito yung magandang ano nila, taga-bake nila. Siya yung magte-testing, guys. Sige ako. Okay, go. Okay, try natin ha kung okay na ba. Oo, sige. Ano sabi mo? Paggawa mo yan, sabi mo ipapagawa mo yan. Ako, papagawa ko. Palagyan ko ng para mag-ano. Ano ba yun? Kabitan. Oo, sige guys. Okay. Anong kapatid? Okay. Ito, gano'n lang ka. Si ate nagluluto. Ang pinakamagaling na cook ng Monmon. Ay, naku. Baka, Ayan. Yun din, yung baker nila. Oh, ayan. Magawa ng cake. Ayan siya. Oh. Yung washer pa. Oh, ayan. Ayan siya. Okay guys. Is na ako. Babalik tayo mamaya. Kasi, ano. Thank you. Kita. Okay guys, ito naman yung gagawin natin ngayon. Nasira kasi yung ano, yung may pin kasi dito, naputol. So, ayusin natin siguro. Palitan natin yung pin dyan. So, bala kong weldingin eh. So, ano lang ang problema. Baka maputol din. So, subukan natin kung guys. Tanggalin yung dating ano, kita nyo yung pin dyan, yung dating pin. Ayan o. Ito yung dating pin. Ayan o, putol. Subukan natin ano. Subukan natin tanggalin yan. Ito guys, naputol eh. Oh. Putol to guys. So, siguro parang ano siguro to. Mga D4 na lansang. Ito siguro concrete nail guys. Pwede ito. Pasok natin to. Pasok natin to, tapos putulan natin. Yan guys, tuloy natin. Yep. So, lalagyan natin ng ano to guys. Mighty band. Ito guys, lagyan natin ng pandikit. Mighty band lang, glue shoes lang. Ayan. Yun. Glue shoes lang siya. Para hindi siya matanggal. Okay guys, lagyan na naman natin.
Kasi hindi natin pala palaging lalagyan kasi kung basa pa, take one at a time. Hindi pwedeng lagyan ng lagyan. Kailangan patuyuin mo muna. Okay. Yan. Tapos sa kabila naman tayo. Pwede na siguro yan. Hindi na siguro matatanggal nila. Okay guys. Job well done. So, eto. Itong pangalawang project natin ngayon, dalawa nagsunod, yung wireless at saka itong pinaka motor niya. Ang inayos ko ngayong araw na to. Oh. Okay na. Testing natin kaya. Okay na? Okay, thank you.